Kumusta na ang Judas na yaya? Nasakim at sobrang higad niya. Di man lang nahiya sa kanyang kaibigan, mga kamag-anak lalo na sa magulang. Di naawa sa winasak niyang pamilya, ang best friend na sinaktan niya'y nagdusa. At sobrang proud pa na siya'y kabit sosyal na yaya. Ang kapal itong Judas, ahas, kampon ni Satanas. Judas talaga itong si yaya, inangkin na niya ang hindi sa kanya. At ngayon ay mapapauwi na. Sana ma-revoke ang lisensya niya. Sa isang hotdog pinagpalit ang future niya. Naaahon sana sa pamilya niya. Lahat ay nawala dahil siya'y nakarma. Nang siya'y nangati, kinamot na lang sana. Dati-rati ang buhay niya ay tahimik, masaya't may dignidad kahit saan. Ngayong hindi na, dahil kumalat ang mukha niya. Ang mga pimples kay dami na. Ang kapal mong Judas ka, Judas talaga itong si yaya. Uuwi na sa kanyang pamilya. Ano kaya ang reaksyon nila? Nako, Judas, umanda ka. Judas talaga itong si yaya. Uuwi na sa kanyang pamilya. Ano kaya ang reaksyon nila? Nako, Judas, humanda ka. Judas talaga itong si yaya. Ang dignidad ay isinangla niya. Ang future niya ngayon ay nasira. Nako, ganyan talaga ang karma. Nako, ganyan talaga ang karma. Judas ka.